Kung mawala ka, paano na ako? Paano ako babangon? Paano ako magpapatuloy? Yeah. Kagabi pa rin, gising ang isip sa tahimik na gabi. Hinahanap ang dahilan kung bakit bigla ka naglaho sa tabi. Dati bawat umaga, pangalan mo ang unang naiisip. Ngayon bawat pagmulat, tawalan mo ang aking nasasagap sa paligid. May mga bagay na hindi madaling ipaliwanag. May mga salitang naiwan pero hindi na maibabalik sa paglipas. Pinilit kong intindihin kung saan tayo nagkamali, pero bawat sagot na nakikita ko, mas lalo akong nalilito sa sarili. Paano na kung wala ng dating kasama? Paano na kung tahimik na ang dating puno ng sigla? Paano na mga plano nating sabay binuo? Paano na ang mundong akala ko'y para sa ating dalawa lamang noon? May mga larawan na ayaw kong tingnan, may mga alaala na ayaw ko nang balikan. Pero kahit anong gawin, bumabalik sa isipan. Parang bawat kalsada may kwento ng ating pinagsamahan. Hindi ko hinihingi na bumalik ka pa, hindi ko rin sinasabing kasalanan mo ang lahat ng nangyari sa atin. Ang tanong ko lamang sa sarili habang lumalalim ang gabi, kung nawala ka na sa buhay ko, paano ko naman mahahanap muli ang sarili? Paano na? Paano na kung wala ka na sa aking tabi? Paano na? Paano na? Paano na kung ang dating tayo ngayon ay alaala na? Paano na ang bukas na sabay nating pinangarap? Paano na ang puso kung naiwan mong wasak? Kung kailangan kitang bitawan kahit ayaw ko pa, sabihin mo sa akin. Paano? May mga gabing gusto kong tawagin ang pangalan mo, pero pinipigilan ko dahil alam kong wala ka na sa kabilang dulo. May mga sandaling gusto kong itanong kung ayos ka pa, pero natatakot akong marinig na masaya ka nang wala ko sa eksena. Hindi naman baling burahin ang taong naging tahanan, hindi simpleng pahina na pwedeng basta punitin at kalimutan. May mga pangarap na hanggang ngayon nakabiting sa hangin. May mga pangakong hindi natin alam kung saan dapat dalhin. Sinubukan ko lumayo sa mga garang na paborito natin, pero kahit saan ako pumunta, alaala mo ang sumasalubong sa akin. Sa bawat ilaw ng lungsod, may mukha mong sumasagi. Sa bawat patak ng ulan, parang boses mong muling naririnig. Sabi nila, lilipas din daw ang lahat ng sakit, pero bakit hanggang ngayon parang kahapon pa rin ang bawat saglit? Baka kailangan kong tanggapin na may mga taong dumarating, hindi para manatili habang buhay, kundi para turuan tayo magmahal at tumalis. At kung dumating ang araw na tuluyan na kitang makalimutan, hindi ibig sabihin na walang halaga ang ating pinagsamahan. Dahil may maagi kang mananatili sa bawat pagbabago. Ikaw ang isang kabanatang di ko kailangang balikan para malaman kung ano ako. Paano na? Paano na kung wala ka na sa aking tabi? Paano na? Paano na? Paano na kung ang dating tayo ngayon ay alaala na? Paano na ang bukas na sabay nating pinangarap? Paano na ang puso kung naiwan mong wasak? Kung kailangan kitang bitawan kahit ayaw ko pa, sabihin mo sa akin. Paano? Ngayon naiintindihan ko, hindi lahat ng pagmamahal ay habang buhay. May ibang kwento na maganda kahit ang wakas ay masakit pagdating ng huling tagpo sa buhay. Hindi lahat ng pagkawala ay kailangan suklian ng galit. Minsan kailangan mong tanggapin kahit puso mo mismo ang tumututol at sumisigaw sa sakit. Hindi kita sisisihin sa pagpiling mong lumayo, hindi ko rin nahabulin ang pusong ayaw nang bumalik sa akin ngayon. Dahil ang tunay na pagmamahal marunong ding magpaubaya, kahit bawat takbong palayo ay parang unti-unting pagkawala ng pag-asa. Paano na ako? Siguro matututo. Paano na ang puso? Siguro gagaling din ito. Paano na ang bukas? Ako mismo ang bubuo. Paano na ang pangarap kahit wala ka itutuloy ko? Hindi dahil madali, hindi dahil wala ng sakit, kundi dahil kailangan kong mabuhay kahit may bahagi ng puso kong naiwan sa nakaraan at hindi na maibabalik. Maraming gabi pa sigurong ako'y mangungulila, maraming umaga pa sigurong pangalan mo ang ulong maiisip ko sa pagmulat ng mata. Pero darating din ang araw na hindi na ako matatakot sa katahimikan, at ang tanong na paano na?
makalimutan ka para matuto na buhay. Hindi ko kailangang burahin ang nakaraan para makapagsimula. Hindi ko kailangang hanapin ang dati naging tayo para makita kung sino ako ngayon. Kung nawala ka man, hindi ibig sabihin na nawala na rin ako. Ano na, ako na ang magpapatuloy. Saan ako napunta sa paghahanap sa iyo? Sarili ko'y nawala. Dati kilala ko ang sarili sa paraan ng iyong tingin. Sa bawat desisyon ko, pangalan mo ang laging nasa isip. Binago ko ang mga plano para lamang sumabay sa iyo. Hanggang sa hindi ko na malayang unti-unti kong nakalimutan kung sino ako. Lagi kong iniisip kung sapat ba ang ginagawa, kung tama ba ang salita, kung tama ba ang bawat hakbang pinili kong manahimik. Kapag may gusto akong sabihin, dahil mas mahalaga sa akin noon ng manatili kaysa maging totoo sa damdamin. Tinanggap ko ang mga bagay na hindi ko dapat tinanggap. Ngumiti kahit sa loob ko may mga pangarap na unti-unting nasira at naglaho agad. Akala ko ang pagmamahal ay palaging pag-aayos, kahit pa ulit-ulit kang nauubos habang pilit mong binubuo ang isang bagay na wasak na noon pa. Ngayon tahimik na ang kwartong dati puno ng usapan. Wala nang mensaheng hinihintay, wala nang tawag na inaabangan. Pero sa unang pagkakataon, matapos ang mahabang panahon, narinig ko ang sariling boses na matagal kong pinatahimik sa loob ng kahapon. Ako, saan ako napunta sa paghahanap sa'yo? Sarili ko'y nawala. Ako, sino ba talaga kung wala nang kailangang patunayan kanino man pa? Hindi na ako yung laging sumusunod, hindi na ako yung takot maiwan sa likod. Kung minsan kailangan mong mawala sa isang tao para tuluyang makita kung sino ka. Ako, hindi ito kwento tungkol sa galit o paninisi, hindi rin tungkol sa kung sino ang tama sa ating dalawa sa huli. May mga sugat na walang kailangang sisihin, may mga relasyon na natatapos dahil pareho ng pagod ang dalawang panik sa pagpipilit. Minsan akala natin kailangan nating maging iba para maging karapat-dapat sa pagmamahal ng isang tao. Binabawasan natin ang sariling pangarap, binabago ang sariling mundo para lang magkasya sa mundo ng iba. Unti-unting nawala ang mga bagay na gusto kong gawin, mga kaibigan dati kong kasama, mga gabing puno ng tawanan at awitin. Pinili kong maging available sa lahat ng oras, pero nangako naman ang mga ilangan. Bakit parang wala akong matakbuhan? Kaya ngayon binabalikan ko ang mga dating daan, hindi para hanapin ka, kundi para hanapin ang taong naiwan. Bumalik ako sa musika na dati kong minamahal, sa mga pangarap na ipinagpaliban dahil akala ko kailangan kitang unahin habang buhay. May lumang gitara sa sulok na ilang taon kong hindi hinawakan, may kwaderno sa mesa na puno ng mga salitang hindi ko natapaangan. Ngayon bawat pahina ay may bagong pangalan. Hindi na tayo, hindi na ikaw, kundi ako na ang sinusulatan. Ako, saan ako napunta sa paghahanap sa'yo? Sarili ko'y nawala. Ako, sino ba talaga kung wala nang kailangang patunayan kanino man pa? Hindi na ako yung laging sumusunod, hindi na ako yung takot
iniwan sa likod. Kung minsan kailangan mong mawala sa isang tao para tuluyang makita kung sino ka. Ngayon bawat umaga, may sarili akong direksyon. Hindi ko na sinusukat ang halaga ko sa iyong atensyon. Hindi ko kailangan ng sagot mula sa taong umalis, dahil natutunan ko ang katahimikan minsan ng pinakamalinaw na mensahe sa buhay. Hindi ko kailangang patunayan na kaya akong mabuhay. Hindi ko kailangan ipakita na masaya ko para lamang ikaw ay magsisi balang araw. Kung tagumpay ko ngayon ay hindi ang makita kang magsisi, kundi ang makita ang sarili ko muli at masabing buti na lang hindi ako tuluyang nawala sa sarili. May mga gabi pa rin bumabalik ang alaala. May mga kantang biglang nagpapaalala ng dating ligaya, pero hindi na ako bumabagsak sa bawat gunita, dahil natutunan ko mga alaala ay bahagi lamang ng buhay, hindi kulungan ng kaluluwa. Kung dumating ang bagong pag-ibig, hindi na ako mawawala. Hindi ko na isusuko ang pangarap para lamang may makasama. Hindi ko na itatago ang tunay kong nararamdaman, dahil ang tamang tao ay hindi hihilingin na mawala ako para lamang manatili siya sa aking buhay. Kaya salamat sa mga araw na nagturo sa akin. Salamat sa sakit na nagpakita kung gaano ko katatag sa dilim. Salamat sa pagkawala na naging simula ng pagbalik. Dahil kung hindi tayo natapos, baka hanggang ngayon hindi ko pa rin kilala ang sarili ko ng lubos. Ako ang unang nakalimutan ko habang pinipili kitang mahalin. Sarili ko'y iniwan ko. Ako ang huling hinanap ko matapos mawala ang lahat. Saka ko lang ako nakilala mismo. Hindi na kailangan ng paliwanag, hindi na kailangan ng pagbabalik. May mga pintong kailangang isara para may bagong daang mabuksan. Ako nandito pa pala, may pangarap pa rin, may lakas pa pala. Ako kaya ka na pala, hindi dahil wala nang sakit, hindi dahil natuto na akong harapin siya. Ako ang pipili sa aking bukas, ako ang bubuo sa mga pangarap na binasak. Ako ang magsusulat ng susunod na pahina, at sa pagkakatakong ito, sarili ko naman ang uunahin ko. Noong una, walang pangalan ng pagitan, dalawang pusong nagtagpo sa simpleng pagkakataon. Walang malaking pangako, walang planong malinaw, pero bawat araw kasama ka parang sapat na ang tanaw. Naalala ko pa ang unang mga usapan, mga gabing ayaw nating tapusin kahit wala na mapag-usapan. Minsan katahimikan lang ang nasa pagitan, pero komportable tayo kahit walang salitang kailangang sabihin sa isa't isa kailanman. May mga pangarap tayong sabay iginuhit, mga lugar na pupuntahan, mga araw na sabay sasalubungin. Sabi natin kahit gaano kalayo ang buhay na tahakin, basta magkasama bawat problema ay kaya nating lampasan at harapin. Pero hindi natin napansin kung kailan nagbago ang dating mahahabang usapan, naging maikling ingat ka na lang sa dulo. Ang dating sabik na pagkikita naging karaniwang araw, at ang dating dalawang pusong magkalapit unti-unting naging dalawang mundong magkalayo. Tayo, saan tayo napunta? Dati ikaw at ako, ngayon alaala na tayo. Kailan tayo nagbago? Kailan naging tahimik ang dating puno ng kwento? Tayo, ang pangarap na hindi natapos. Tayo, ang kwentong naiwan sa pagitan ng kahapon at bukas. Kung hindi na tayo ang sagot sa isa't isa, salamat
Salamat sa panahong naging tayo. Hindi naman biglang nawala ang pagmamahal, parang ilaw lang na unti-unting humina hanggang hindi na napansin ang dilim sa paligid. May mga araw na pareho tayong pagod, pero imbis na magsabi, pinili nating manahimik hanggang lumalim ang pagitan. Maraming ayos lang na hindi naman talaga ayos, maraming mamayana na nauwi sa hindi na natin napag-usapan. Maraming pagkakataong pwede pa sanang ayusin, pero pareho nating hinayaang lumipas hanggang wala nang natirang pagkakataon. Hindi ko alam kung saan eksaktong nagsimula, kung sa isang salita ba, isang pagkukulang, o mga araw na hindi na tayo nagkausap ng maayos. Pero alam kong dumating ang oras na mas madali nang umiwas kaysa harapin ang mga bagay na matagal nating tinatakasan. At doon ko nakita ang pinakamahirap tanggapin, na minsan dalawang tao nagmamahalan ay maaari pa rin magkahiwalay ang landasin. Hindi dahil walang halaga ang kanilang pinagsamahan, kundi dahil may mga pangarap na hindi na pareho ang direksyong tinatahak ng dalawang puso. Tayo, saan tayo napunta? Dati ikaw at ako, ngayon alaala na tayo. Kailan tayo nagbago? Kailan naging tahimik ang dating puno ng kwento? Tayo, ang pangarap na hindi natapos. Tayo, ang kwentong naiwan sa pagitan ng kahapon at bukas. Kung hindi na tayo ang sagot sa isa't isa, salamat sa panahong Kung babalikan ko man ang nakaraan, hindi para baguhin, hindi para pilitin ang mga araw na ayaw nang bumalik sa atin. Babalikan ko iyon para makita kung gaano tayo kasaya bago tayo natuto magtago ng sakit sa likod ng katahimikan at mga ngiting pilit na ipinakita. May mga larawan pa rin hindi ko binubura, hindi dahil naghihintay ako, kundi dahil bahagi sila ng buhay ko noon na totoo. Hindi ko ikakahiya ang pagmamahal na ibinigay, kahit ang wakas nito ay hindi naging katulad ng ating pinangarap noong unang araw. May mga taong dumaraan para maging tahanan, may ibang dumarating para maging aral sa gitna ng pakikipaglawan. Ikaw ang isa sa mga kwentong hindi ko pagsisisihan, dahil kahit natapos tayo, may mga bagay kang itinuro tungkol sa pagmamahal at buhay na mananatili sa akin. Hindi lahat ng pagtatapos ay pagkatalo, hindi lahat ng paghihiwalay nangangahulugang walang saysay ang buong kwento. Minsan ang pinakamahirap na desisyon ay ang pag-amin na mas mabuti nang matapos ang isang bagay kaysa piliting abuhay ang relasyon. Wala nang lakas upang ipagpatuloy. Kung may isang bagay akong hihilingin, hindi yun ang pagbabalik mo sa akin. Hihilingin kong maging maayos na kahit hindi na ako ang kasama mo sa susunod mong umaga. Kung may pagkakataong maalala mo ako, sana maalala mo rin kung gaano tayo naging totoo. Hindi man tayo hanggang dulo, pero minsan naging buong mundo natin ang isa't isa. Ngayon kapag naririnig ko ang salitang tayo, hindi na agad sakit ang pumapasok sa puso ko. Naalala ko ang dalawang taong minsang naniwala na kaya nilang lampasan ang mundo basta hawak nila ang kamay ng isa't isa. Pero buhay ay hindi laging sumusunod sa pangarap. May mga pintong nagsasara kahit tayo po nating matapos. May mga kumain na kailangan mong bitawan, hindi dahil hindi mo mahal, kundi dahil pareho na kayong kailangang matutong magpatuloy sa sariling daan. Tayo, hindi na kailangang maging tayo muli, dahil may halaga ang kaapon kahit hindi na ito bahagi ng bukas. At kung minsan ang pinakamagandang paraan para mahalin ang isang alaala ay ang hayaan ditong manatiling alaala.
Madaling lumubog kapag gabi ang kasama, kapag tahimik ang paligid at alaala ang nagsasalita. May mga tanong na walang gustong sumagot, may mga sugat na kahit takpan patuloy pa ring bumabalot. Kagabi akala ko wala nang dahilan, parang natapos ang mundo nang mawala ka sa aking tahanan. Ang dating kinabukasan na sabay nating tinitingnan, ngayon ay isang malayong lugar na hindi ko alam kung saan. Pero sumikat pa rin ang araw kahit masakit, may bagong liwanag kahit ang puso ko'y puno ng pait. Parehong langit, parehong umaga, ibang pakiramdam. Dahil natutunan kong hindi humihinto ang buhay kapag may nawala sa iyong kamay. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, hindi ko alam kung gaano katagal bago gumaan ang pakiramdam ko sa umaga. Pero isang bagay ang malinaw habang binubuksan ko ang bintana, may panibagong araw na naghihintay kahit wala ka na. Saan ako dadalhin kung ang kahapon ay ayaw ko nang balikan? Bukas, kaya ko kayang harapin kahit may bahagi ng puso kong ayaw pang gumaling. Kung wala ka na sa aking tabi, kung wala na ang dating mundo nating dalawa, hindi ko man alam kung ano ang naghihintay, pero darating pa rin ang bukas. May mga umagang gusto kong bumalik sa kama, ayokong harapin ang katotohanang nagiba na ang lahat sa buhay ko. Pero bawat minuto ay patuloy na umaandar at walang oras na kayang ibalik ang panahong matagal nang lumipas. Kaya bumangon ako kahit mabigat ang katawan, kahit bawat abang ay may kasamang alaala ng nakaraan. Nagsimula simpleng paghinga, simpleng paglabas, hanggang unti-unting nakita kong may mundo pa palang naghihintay sa labas. Binalikan ko ang mga pangarap na iniwan, mga plano kong ipinagpaliban habang inuuna ang ating kinabukasan. Ngayon ako naman ang hahawak sa sariling direksyon, hindi dahil nakalimot ako kundi dahil kailangan kong ipagpatuloy ang buhay na mayroon ako. May mga bagay na hindi na maibabalik, may mga araw na kahit anong gawin ay mananatiling nakaraan. Pero hindi ibig sabihin na wala ng bagong kwento, dahil bawat pagtatapos ay may puwang para sa panibagong simula. Bukas, saan ako dadalhin kung ang kahapon ay ayaw ko nang balikan? Bukas, kaya ko kayang harapin kahit may bahagi ng puso kong ayaw pang gumaling. Kung wala ka na sa aking tabi, kung wala na ang dating mundo nating dalawa, hindi ko man alam kung ano ang naghihintay, pero darating pa rin ang bukas. Hindi ko kailangan malaman lahat ngayong gabi, hindi ko kailangan magkaroon agad ng sagot sa bawat tanong sa sarili. Ang kailangan ko lang ay isang hakbang kahit maliit, basta papalayo sa lugar na matagal kong kinapitan. Dahil ang paghilo may hindi karera, walang takdang oras kung kailan dapat mawala ang bawat dalaala. May araw na matatag, may araw na mahina, at pareho silang bahagi ng proseso bago muling tumibay ang puso at pag-asa. Hindi kahinaan ang pag-iyak kapag nasasaktan, hindi kabiguan ng pag-amin na nahihirapan kang magpatuloy sa buhay. Ang tunay na tapang ay bumabakon pagkatapos bumagsak, at muling sumusubok kahit alam mong maaring masaktan ka ulit sa hinaharap. Kaya bukas, babangon ako ng walang pangako, hindi ko alam kung magiging madali ang bawat araw na darating sa mundo ko. Pero hindi na ako babalik para habulin ng kahapon, dahil may sariling bukas na kailangan kong buuin gamit ang dalawang kamay ko. Bukas, hindi pa malinaw, hindi pa perpekto, pero akin. At sa unang pagkakataon, hindi ko na kailangang malaman kung kasama ka. Kailangan ko lang malaman kung saan ko dadalhin ang sarili ko. Siguro darating ang araw na gigising ako at hindi na ikaw ang unang taong hahanapin ng isip ko. Siguro darating ng umagang ang kape ay sapat na, at ang
ang tahimik na kwarto ay hindi na magiging dahilan para mangulila. Siguro may bagong kantang magpapaalala ng dating panahon, pero sa halik na sakit magiging simpleng alaala na lamang iyon. Siguro may bagong lugar na aking pupuntahan, at doon ko mararamdaman na kaya ko palang mabuhay nang hindi ka hinahanap. Hindi ko kailangang burahin ang lahat para magsimula. Hindi ko kailangang kalimutan ng pagmamahal para makaramdam muli ng saya. Dadaling ko ang aral, iiwan ko ang bigat, at gagawin kong lakas ang bawat sakit na minsan nagbabagsak sa aking buhay. Bukas, saan ako dadalhin? Hindi ko alam, pero haharapin. Bukas, kaya ko kayang harapin, oh, kahit hindi pa tuluyang gumaling. Kung wala ka na sa aking tabi, hindi ibig sabihin wala nang dahilan para mabuhay. Kung natapos man ang kwento nating dalawa, may bagong pahina pa sa harapan ko bukas. At kapag dumating yun, hindi na ako magtatanong kung nasaan ka. Magtatanong ako, nasaan na ako? Ano na ang pangarap ko? Saan ako pupunta? At sa bawat sabot na unti-unting haharap ko, mas mauunawaan kung pagkawala mo ay hindi pala katapusan ng buhay ko. Simula pala. Pangarap tayo noon, sabay nating iginuhit. Mga lugar na pupuntahan, mga araw na gusto nating marating. May maliit na bahay sa kwentong binuo sa isip. May mga pangarap na akala natin ay sabay nating tutuparin. Pero habang lumilipas ang mga taon, nagdiba ang tanawin. Ang dating malinaw na daan, unti-unting naging mahirap sundan at intindihin. May mga pangarap na naiwan sa pagitan ng ating pagod. May mga plano na hindi na natin napag-usapan dahil pareho tayong natutong manahimik sa takot. At nang dumating ang araw na tuluyan kang lumayo, akala ko pati mga pangarap natin ay kailangang sumama sa pagkawala mo. Akala ko kapag nawala ang taong kasama sa plano, wala na ring saysay ang mismong plano. Pangarap, saan ka pupunta? Kung wala na siya sa tabi ko, itutuloy ko pa ba? Pangarap, aking ka pa ba? O kasama mo rin siyang nawala ng tuluyan sa buhay ko? Kung dati para sa ating dalawa, ngayon kaya ko bang gawin para sa sarili ko? Kung hindi man tayo ang makarating sa dulo, pangarap, hindi kita susuko. May lumang tala sa telepono na ayaw kong buksan. Mga plano nating isinulat sa pagitan ng simpleng tawanan. Mga pangalan ng lugar, petsang pinili. Mga bagay na ngayon ay parang kwento ng ibang taong hindi ko nakilala ng lubos. May mga pangarap na mas matagal kaysa pag-ibig. May mga layuning hindi dapat namamatay kapag may taong umaalis. Kung ang buhay ay isang mahabang paglalakbay, hindi ibig sabihin na kailangan mong huminto dahil may kasamang hindi na nakasabay. Kaya inayos ko ang lumang gamit sa aking silet. Tinabi ang mga bagay na kailangan, iniwan ang mga bagay na nagpapabigat sa dibdib. Binalikan ko ang musika, trabaho at mga plano. At sa unang pagkakataon, hindi na natin ang tawag ko, akin na ito. Pangarap, saan ka pupunta? Kung wala na siya sa tabi ko, itutuloy ko pa ba? Pangarap, akin ka pa ba? O kasama mo rin siyang nawala ng tuluyan sa buhay ko? Kung dati para sa ating dalawa, ngayon kaya ko bang gawin para sa sarili ko? Kung hindi man tayo ang makarating sa dulo, pangarap, hindi kita susuko. Hindi ko kailangang sirain ang dating pangarap kahit nagbago na ang taong kasama sa bawat larawan. Dahil ang pangarap ay hindi pag-aari ng relasyon. Hindi ito nawawala kapag may isang taong nagbago ng direksyon. Kung gusto kong makarating sa lugar na dati nating binabanggit, pupunta ko hindi para alalahanin ka, kundi para makita ta kung ano ang naghihintay sa aking paligid. Kung gusto kong makamit ang bagay na dati nating pinag-uusapan, gagawin ko yun dahil may bahagi ng puso kong matagal nang naging hintay na matupad ang sariling dahilan. May mga gabi paring mahirit matulog, may mga araw na biglang bumibigat ang dating magaan na mundo. Pero kapag naalala ko kung gaano kalayo ang gusto kong marating, mas malakas ang dahilan para
bumangon sa dahilan para manatiling nakatingin sa likod. Kaya kung mawala man ng isang tao, huwag mong hayaang mawala pati ang dahilan kung bakit ka bumabangon. May buhay kang sarili, may landas kang sarili, at may pangarap kang hindi dapat mamatay dahil lamang sa pagtatapos ng isang relasyon. Dadalawang pangalan lang nakasulat sa aking pangarap ngayon. Isa na lang. Hindi dahil naging madamot ako, kundi dahil natutunan ko. May mga bagay na kailangan kong gawin kahit mag-isa. Baka iyon ang pinakamahirap tanggapin. Hindi pala kailangan mawala ang pangarap kapag nawala ang taong kasama mo rito. Isusuot ko ulit ang sapatos na matagal kong ginabi. Hahawakan ko ang mga plano na minsang binitawan dahil akala ko kailangan kitang unahin sa bawat sandali. Pabalikan kong lugar na minsang kinatatakutan kong puntahan, at haharap ako sa mundo nang hindi naghihintay na may humawak sa aking kamay. Kunting-aking ang araw na makita mong malayo na ako. Sana hindi mo isipin na ginawa ko yon para makaganti sa iyo, dahil wala akong kailangang patunayan sa nakaraan. Ang kailangan ko lamang ay magditak sa buhay na matagal kong ipinagpaliban. At kung may bagong taong dumating balang araw, hindi ko na siya gagawin sentro ng buong mong mundo. Magmamahal ako ng buo, ngunit hindi mawawala, dahil natutunan kong ang tunay na pagmamahal ay dapat may dalawang taong may sariling buhay at sariling pangarap. Pangarap, akin ka pa rin. Kahit nagbago ang kwento, hindi kita bibitawan. Pangarap, matahabayan ko'y reality, wala na siya, may dahilan pa rin. Kung dati para sa ating dalawa, ngayon para sa taong kailangan kong alagaan. At kung hindi man tayo ang makarating sa dulo, hindi ibig sabihin na kailangan kong huminto, dahil ang pangarap hindi nawawala dahil may taong umalis. Nagbabago lang ang taong kasama mong tutupad nito. At ngayon, ako naman. Minsan kailangan mong mawala sa lugar na matagal mong tinawag na tahanan. Minsan kailangan mong lumayo para makita kung gaano kalawak ang mundo sa labas ng nakaraan. Hindi ako tumakbo dahil mahina, tumakbo ako dahil ayaw ko na manatili sa parehong eksena. Paulit-ulit na tanong, paulit-ulit na dahilan, paulit-ulit na sugat na ako rin ang bumubukas sa bawat balikan. Akala ko ikaw ang mawawala, pero habang lumalayo ako, sarili ko pala ang matagal nang nawawala. Sa dami ng pagkakataong pinili kitang unahin, nakalimutan kong may buhay din akong kailangang alagaan at intindihin. Naging eksperto ako sa paghahanap ng dahilan, kahit malinaw na ang sagot, pilit ko pa rin tinatakpan. Sinasabi kong kaya pa, kahit tubos na ang lakas. Ngumingiti sa harap mo habang sa loob ko unti-unting bumabagsak. Hindi ko sinasabing mali ang pagmamahal. Ang mali ay kapag nawala ang sarili sa kakahabol ng isang taong ayaw nang manatili sa tabi. May hangganan ng paghihintay, may hangganan ng pag-unawa, at may sandaling kailangan mong piliin kung sino ang gusto mong iligtas. Siyaw ang sarili mo mula sa paggawa, sa kaya nang dumating ang araw na wala nang natira. Hindi na ako nagtanong kung bakit hindi mo piniling manatili pa. Tinignan ko ang salamin at unang beses kong tinanong ang sarili, kung wala na siya, kaya ko bang buuin muli ang taong matagal kong iniwan sa dilim. Mawala man, hindi ibig sabihin tapos na lumayo man. Hindi ibig sabihin wala nang pag-asa. Kung kailangan kong mawala para makita ang sarili, mawawala ako, pero hindi ako tuluyang mawawasa. Mawala ang takot, mawala ang kahapon, mawala ang sakit na matagal kong kinimkim sa puso. Kung ikaw ang kailangang mawala para ako naman ay matagpuan, sige, mawala ka. Hindi na ako magbibilang kung ilang araw ang lumipas. Hindi na ako maghihintay kung kailan mo ako muling maaalala. Hindi na ako maghahanap ng dahilan sa bawat katahimikan, dahil minsan ang hindi ipagsagot ang pinakamatapat na kasagutan. May mga pangalan na kailangan mong alisin sa hinaharap.
Hindi dahil naging masama sila, kundi dahil tapos na ang kanilang kabanata. May mga larawan na pwedeng manatili sa telepono, pero hindi ibig sabihin kailangan mong bumalik sa parehong panahon. Hindi ko kailangan sirain ang alaala para gumaling. Hindi ko kailangan kamuhian ka para matutong umalis. Hindi ko kailangan patunayan na masaya ako ngayon, dahil ang tunay na paghilom ay hindi palabas na kailangan kong ipakita sa kahit kanino. At kung makita mo ako balang araw na tahimik lang, huwag mong isipin na wala akong naramdaman. Tahimik ako dahil wala na akong kailangang ipaliwanag. May mga laban na hindi kailangang ipagsigawan para masabing na pagtagumpayan. Dati takot akong mawalan, ngayon mas takot na akong mawala ang sarili ko. Dati gusto kong manatili ka, ngayon gusto kong makabalik ako sa sarili ko. Mawala man, hindi ibig sabihin tapos na lumayo man. Hindi ibig sabihin wala ng pag-asa. Kung kailangan kong mawala para makita ang sarili, mawawala ako. Pero hindi ako tuluyang mawawasak. Mawalang takot, mawalang kahapon, mawalang sakit na matagal kong kinimkim sa puso. Kung ikaw ang kailangang mawala para ako naman ay matagpuan, sige, mawala ka. May kakaibang katahimikan kapag wala nang hinihintay. Kapag hindi mo na binubuksan ang telepono para tingnan kung may mensaheng dumating. Kapag hindi mo na kailangang bulaan ang bawat salita, at hindi mo na kailangang magtanong kung mahal ka pa ba. Doon ko unang naramdaman ang gaan, hindi dahil nawala ang sakit, kundi dahil tumigil na ako sa pakikipanglaban sa katotohanan. May mga bagay na hindi kayang ayusin ng pag-ibig, at may mga relasyon na kahit anong kapit mo, lalo lamang nasasaktan ng dalawang paeng. Kaya hindi ako galit sa naging tayo. Hindi ko ikakaila ang mga araw na naging masaya ako dahil sa iyo. Pero hindi ko rin hahayaang ang magandang nakaraan maging dahilan para manatili ako sa lugar na hindi na nagbibigay ng kapayapaan. Kung minsan ang pagkawala ang nagtuturo sa atin kung ano talagang mahalaga. Kapag wala ng taong hahawakan, matututo kang tumayo. Kapag wala ng taong susundan, matututo kang pumili ng sariling direksyon. Kapag wala ng tayo, matututunan mong buuin ang ako. Kaya kung mawala ka, hayaan. Kung lumayo ka, hayaan. Kung may bagong buhay kang pinili, hindi ko na haharangin ang iyong daan. Mawala man, hindi ibig sabihin tapos na lumayo man. Hindi ibig sabihin wala ng pag-asa. Kung kailangan kong mawala para makita ang sarili, mawawala ako. Pero hindi ako tuluyang mawawasak. Mawala ang takot, mawala ang kahapon, mawala ang sakit na matagal kong kinimkim sa puso. Kung ikaw ang kailangang mawala para ako naman ay matagpuan, sige, mawala ka. At ako mananatili. Yeah. Sinubukan kong kalimutan ang bawat alaala. Tinanggal ang mga larawan na nagpapaalala sa ating dalawa. Iniwasan ang mga lugar na dati nating pinupuntahan. Pero kahit saan ako pumunta, ikaw pa rin ang nakikita ng isipan. Binago ko ang daan para hindi tayo magkasalubong. Binago ko ang oras para hindi bumalik ang dating panahon. Binago ko ang mga awiting dati nating pinapakinggan. Pero hindi ko mabago ang pusong sanay kang pangalanan. Akala ko sapat ng panahon para tuluyang mawala. Akala ko isang araw gigising ako na wala ng alaala.
Pero may mga gabing tahimik na bumabalik ang lahat. At bawat alaala ay parang sugat na muling binubuksan ng nakaraan. Hindi ko alam kung bakit mahirap kang kalimutan, kung bakit bawat pagtatapos ay may kasamang pagbabalikan. Bakit kahit gusto kong tuluyang lumayo, may bahagi ng sarili kong ayaw pa rin sumuko sa ating kwento. Makakalimot ba ako kung bawat tahimik na gabi ikaw ang naaalala ko? Makakalimot ba ako kung bawat sulok ng mundo ay may bakas nating dalawa? Sinubukan kong lumayo, sinubukan kong magbago, pero paano ko kakalimutan ng taong naging bahagi ng buong pagkatao? May mga salitang hanggang ngayon ay dala ko, mga pangakong minsan naging dahilan para maniwala ako. May mga pangarap na sabay natin pinag-usapan, ngayon ako na lamang ang naiwan upang buhatin ang mga iyon sa nakaraan. Hindi ko hinihingi na bumalik ka sa buhay ko, hindi ko hinihingi na ayusin mo ang lahat ng nasira sa puso ko. Gusto ko lamang matutunan kung paano huminga nang hindi ka hinahanap sa bawat sandali ng aking pag-iisa. Minsan tinatanong ko kung naaalala mo pa, kung may bahagi rin ba ng puso mo na bumabalik sa ating simula. Pero pinipigilan ko ang sarili kong maghanap ng sagot, dahil baka ang katotohanan ay mas masakit kaysa sa tanong. Kaya hinahayaan kong lumipas ang bawat araw, kahit mabagal, kahit mabigat, kahit puno ng pangamba ang bawat hakbang. Hindi ko kailangang pilitin ang sarili kong makalimot, dahil ang paghilom ay hindi nangangahulugang kailangang burahin ang buong kahapon. Makakalimot ba ako kung bawat tahimik na gabi ikaw ang naaalala ko? Makakalimot ba ako kung bawat sulok ng mundo ay may bakas nating dalawa? Sinubukan kong lumayo, sinubukan kong magbago, pero paano ko kakalimutan ang taong naging bahagi ng buong pagkatao? Hindi ko na tatakasan ng mga alaala, hindi ko na pipiliting ang sarili kong sabihin wala nang halaga. Hindi ko na itatago ang sakit sa likod ng katahimikan, dahil ang sugat ay gagaling lamang kapag tinanggap mong tunay itong naramdaman. Oo, minahal kita ng higit sa kaya kong ipaliwanag. Oo, may mga araw na akala ko tayo na hanggang sa huli ng buhay, pero hindi lahat ng pagmamahal ay nauuwi sa habang buhay. May ibang kwento na natatapos upang turuan kang magmahal ng mas tama sa susunod na buhay. Hindi kita kailangan kalimutan para makapagpatuloy, hindi ko kailangang burahin ang kahapon para harapin ang bagong araw. Maaari kitang alalahanin nang hindi ka hinahanap, maaari kitang mahalin noon nang hindi ko kailangang bumalik sa dating sugat. Makakalimot ba ako? Siguro hindi sa paraang gusto kong mangyari. Makakalimot ba ako? Siguro hindi kailangang mawala ang lahat para ako'y gumaling. Hindi kita kailangang burahin, hindi kita kailangang pamuhian. Kailangan ko lamang matutunan kung paano magbuhay nang wala ka sa aking tabi. May mga alaala na mananatili habang buhay, hindi dahil gusto kong bumalik, kundi dahil langing bahagi sila ng aking pagkatao. May mga pangalan na hindi mo na kailangang banggitin, dahil sapat nang malaman mong minsan silang naging mahalaga sa iyong damdamin. Ngayon kapag sumasabi ka sa aking isip, hindi na ako tumatakbo palayo sa sakit na dala ng nakaraan. Hahayaan kong dumaan ang alaala, at pagkatapos ibabalik ako sa buhay na kailangan kong magpatuloy ng mag-isa. Hindi na ako naghihintay sa pintuang matagal nang nakasara. Hindi na ako umaasang babalikan dating tayo sa parehong paraan. Kung may natitira mang tanong sa aking puso, ang sagot ay hindi na ikaw ang
Ang sagot ay kung paano kung mamahalin muli ang sarili ko. Kaya kung tanungin mo ako kung nakalimot na ba ako, ang sagot ko ay hindi ganun kasimple. Ang puso, hindi kita nakalimutan, pero natuto na akong hindi ka hanapin. Makakalimot ba ako? Hindi ko alam kung tuluyang mawawala ang alaala mo. Makakalimot ba ako? Pero alam kung kaya ko nang mabuhay nang hindi kita hinahanap. Hindi kita kailangang murahin, oh, hindi kita kailangang kamuhian. Ang kailangan ko lamang itangkapin na minsan naging tayo, ngunit hindi tayo pangkatapusan. Makakalimot ba ako? Darating ng araw na hindi na masakit. Makakalimot ba ako? Darating ng araw na hindi na masakit. Makakalimot ba ako? Darating ng araw na hindi na masakit. Makakalimot ba ako? Darating ng araw na sarili ko naman yung pipiliin. At kapag dumating ang araw na iyon, hindi ko na itatanong kung nasaan ka, dahil sa wakas alam ko na kung saan ako pupunta. Magpaubaya na ba ako? Yeah. Pinilit kong hawakan ng kamay mong lumalayo, kahit ramdam kong ayaw mo nang manatili sa tabi ko. Pinilit kong ayusin ang bagay na ayaw nang mabuo. Hanggang sa napagtanto kong hindi lahat ng sirang bagay ay kailangang ibalik sa dati nitong anyo. Marami akong tanong na gusto sanang itanong, pero bawat sagot ay maaaring mas lalong magpalalim ng lungkot. Kaya pinili kong manahimik sa halip na mangulit, dahil may mga pusong kapag pinilit mong manatili ay lalo lamang lumalayo sa iyong paligid. Hindi madaling tanggapin na may iba kang tatawaging tahanan. Hindi madaling isipin na may ibang kamay na iyong hahawakan. Pero kung doon mo natagpuan ang kapayapaan, hindi ko hahayaang ang pagmamahal ko ang maging dahilan para mawala yun sa iyo kailanman. Kaya kahit mabigat, kailangan kong harapin na may mga bagay na hindi ko kayang baguhin. Kahit gaano kita kamahal sa panahong ito, hindi lahat ng pagmamahal ay kailangang magtapos sa pagkakabalikan. May pagmamahal ding natututong umalis ng walang galit at walang sumbatan. Magpaubaya na ba ako? Kung doon ka masaya, kaya ko bang lumayo? Magpaubaya na ba ako? Kung hindi na ako ang gusto mong kasama sa mundo. Hindi dahil wala na akong nararamdaman, hindi dahil madali nang tanggapin ang pagkawala. Kung mahal kita ng tunay, matututo rin akong magpaubaya. Hindi ko hahabulin ang taong ayaw nang bumalik. Hindi ko pipilitin ang puso mong may ibang nais maramdaman at yakapin. Hindi ko sisirain ang bagong mundong iyong binuo, kahit minsan naiisip kong sana ako pa rin ang taong kasama mo. May mga gabi na gusto kong bumalik sa simula, bago tayo natutong magtago ng sakit sa likod ng katahimikan at salita. Bago tayo natutong umiti kahit may problema. Bago natin nalaman na minsan ang dalawang nagmamahalan ay maaari pa ring mawala sa isa't isa. Pero hindi na ako mabubuhay sa sana. Hindi ko nahahayaang ang kahapon na magdikta ng direksyon ng aking umaga. Kung ang landas mo ay iba na sa landas ko, tatanggapin ko kahit hindi yun ang wakas na gusto ko para sa ating dalawa noon. Dahil may hangganan ang paghihintay. Magpaubaya na ba ako? Kung doon ka masaya, kaya ko bang lumayo? Magpaubaya na ba ako? Kung hindi na ako ang gusto mong kasama sa mundo. Hindi dahil wala na akong nararamdaman, hindi dahil madali nang tanggapin ang pagkawala. Kung mahal kita ng tunay, matututo rin
rin akong magbabalik. Hindi kahinaan ang pagbitaw sa taong mahal mo. Minsan mas matapang iyon kaysa sa patuloy na paghawak sa bagay na tapos na ang panahon. Hindi sukatan ng dami na luha sa isang paghihiwalay. Ang sukatan ay kung kaya mong tanggapin ang katotohanan kahit hindi iyon ang gusto mo mangyari. Hindi kita susumbatan sa mga gabing naghintay ako. Hindi kita sisihin sa mga pangarap na hindi natin natupad ang sabay. Hindi ko sasabihin sayang ang lahat ng panahon, dahil kahit natapos tayo may mga aral akong dadalhin sa susunod na yugto ng buhay ko. Natutuhan kong ang pag-ibig ay hindi pag-aari. Hindi mo maaaring ikulong ang isang tao para lamang hindi kanya maiwan sa tabi. Kung gusto niyang lumipad, buksan mo ang kamay, dahil kung kailangan mong ikulong ang pagmamahal para manatili ito, baka hindi na yon pagmamahal, kundi takot lamang sa pagkawala. kung dumating ang araw na makita kitang masaya, hindi na ko titingin sa nakaraan at hihilingin ako sana ang kasama. Aaminin kong may bahagi pa ring masakit, pero matututunan kong ang kaligayahan mo ay hindi kailangan maging dahilan para ako ay malugmo. Kung may bagong pangalan sa tabi ng pangalan mo, hindi ko na kailangang malaman kung paano nagsimula ang kwento ninyo. Kung may bagong kamay na humahawak sa kamay mo, hindi ko na kailangang ihambing ang sarili ko sa taong pinili mo makasama ngayon. Kaya sa pagkakataong ito, hindi ako maghahabol, hindi ako sisigaw, hindi ako manghihingi ng isa pang pagkakataon. Tahimik kong tatanggapin ang katotohanan, nagbago na ang lahat. At sa unang pagkakataon, mamahalin kita sa paraang hindi na nangangailangan ng iyong pagbabalik. Magpaubaya na ba ako? O kahit Masakit, matututo akong lumayo. magpaubaya na ba ako? O kahit mahal pa rin kita hanggang ngayon. Hindi lahat ng pagmamahal ay dapat ipaglaban. Hindi lahat ng paglayo ay nangangahulog ang pagkatalo. May mga taong minamahal natin ng buong puso, pero kailangan nating palayain Para pareho tayong magkaroon ng bagong mundo. Kaya ngayon, hindi na kita tatawagin. Hindi na ako maghahanap ng dahilan para muling mabansin. Hindi na ako magbibilang ang araw hanggang sa iyong pagbabalik. Hindi na ako mananatili sa pintuang matagal ng piniling isara ng iyong damdamin. Dadalhin ko ang mga aral, itiwan ko ang pamhihinayang pipiliin kong gugumaling kaysa habang buhay na manatili sa parehong sugatan. Hindi ko kailangang kalimutan ang lahat ng naging atin. Kailangan ko lamang tanggapin na may mga bagay na hindi na dapat balikan. Oh, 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 oh. Ngayon ang unang araw na hindi kita hahanapin. Hindi dahil wala ng sakit, kundi ayaw ko nang manatili sa dating damdamin. Bukas ang pinto, pero hindi ako babalik. Dahil alam kong sa likod ng pintong iyon ay buhay na hindi na para sa akin. Tinipon ko ang sarili sa gitna ng kaguluhan. Isa-isang inayos ang mga bagay na matagal kong pinabayaan. Mga pangarap na natulog dahil inuuna ko ang iba. Mga salitang hindi nasabi dahil natatakot akong mawala ka. Ngayon wala nang dahilan para maghintay. Wala nang mensaheng kailangang tingnan bawat sandali ng buhay. Wala nang pangalan na kailangang hanapin sa bawat lugar, dahil ang hinahanap ko ngayon ay ang sarili kong matagal lang nawala. Hindi madali ang unang hakbang, alam ko iyon. May bigat pa rin sa dibdib kapag tahimik ang paligid, pero bawat hakbang palayo sa nakaraan ay isang hakbang papunta sa buhay na kailangan kong simulan. Magsimula kahit masakit pa, magsimula kahit may luha pa. Kung hindi na natin maibabalik ang kahapon, bakit ko hahayaang doon manatili ang buong buhay ko? Magsimula kahit mag-isa, magsimula kahit hindi sigurado. Hindi ko alam kung saan ako dadalhin ang bukas, pero alam kong hindi na ako mananatili sa kahapon.
Yeah, may mga umagang mabigat ang bawat paghinga. May mga gabing bumabalik ang mga tanong na walang kasagutan. Pero hindi ko nahahayaang ang sakit ang magdesisyon kung hanggang saan lamang ang kaya kong marating sa buhay ko. Dati bawat plano may pangalan mong kasama. Ngayon bawat plano ay binubuo ko gamit ang sarili kong pangarap. Hindi ko kailangang palitan ng nakaraan. Kailangan ko lamang gumawa ng panibagong dahilan para bumangon sa umaga. Binalikan ko ang mga tao matagal kong hindi nakasama. Binalikan ko ang mga lugar na dati kong minamahal. Binalikan ko ang musika na nagbibigay sa akin ng lakas. At unti-unti kong nakilala ang taong nawala habang pinipilit kong iligtas ang isang relasyon. Hindi pala kailangan ng malaking pagbabago. Minsan sapat nang sabihin sa sarili na ngayon ay susubok ako. Isang hakbang, isang araw, isang bagong desisyon. Hanggang ang dating sakit ay maging bahagi na lamang ng aking paglalakbay. Magsimula kahit masakit pa. Magsimula kahit may luha pa. Kung hindi na natin maibabalik ang kahapon, bakit ko hahayaang doon manatili ang buong buhay ko? Magsimula kahit mag-isa. Magsimula kahit hindi sigurado. Hindi ko alam kung saan ako dadalhin ang bukas, pero alam kong hindi na ako mananatili sa kahapon. Hindi ako babangon para patunayan na mali ka. Hindi ako magbabago para pagsisihan mong iniwan mo ako sa gitna. Hindi ako magsusumikap para makita mong kaya ko. Ginagawa ko ito dahil may buhay akong hindi dapat matapos sa pagkawala mo. May mga pangarap akong hindi mo kailangang makita. May mga tagumpay na hindi ko kailangang ipakita sa iyong muka. May mga araw na walang makakaalam kung gaano kahirap at sapat na malaman kong hindi ako sumuko. Kahit ilang beses akong bumagsak, hindi na ako natatakot sa pagiging mag-isa. Dahil natutunan kong may pagkakaiba ang pag-iisa at pagkawala. Maaari kang maglakad na walang kasama, at maaari mo pa rin maramdaman na buo ang iyong pagkatao. Kaya kung may pintong magsara, hahayaan ko. Kung may taong umalis, hindi ko hahabulin sa dulo. Kung may plano mang hindi natupad, gagawa ako ng bago. Dahil hindi naman natatapos ang buhay sa isang pangarap na hindi nagkatotoo. May bagong pahina sa harapan, walang nakasulat, walang nakatakdang wakas. At sa pagkakataong ito, ako ang hahawak sa panulat ng sariling bukas. Hindi ko kailangan maging katulad ng dati, dahil ang taong nasaktan ay may bagong lakas na natutunan sa sarili. Hindi ko kailangan bumalik sa dating pagkatao, dahil may bagong bersyon akong binubuo mula sa lahat ng pinagdaanan ko. Kung may araw na maalala kita, hahayaan ko ang alaala na dumaanan. Hindi ako hinihila pabalik sa nakaraan. Kung may kantang magpapaalala ng ating dalawa, pakikinggan ko ito hanggang matapos. At pakitapos ay magpapatuloy sa aking sariling daan. At ngayon, may mga bagong lugar akong gustong puntahan. May mga bagong kwentong gusto kong maranasan. May mga pangarap na hindi ko na ipagpapaliban, dahil natutunan kong ang buhay ay hindi naghihintay habang ako ay nakatingin sa likuran. Hindi ito pagkatapos ng lahat, ito ang unang habang matapos ang mahabang pagkakabigat. Hindi ko kailangang malaman kung magiging madali. Kailangan ko lamang piliing subukan muli. Kung nawala ang isang tao, hindi nawala ang aking halaga. Kung natapos ang isang kwento, hindi natapos ang aking pag-asa. Kung hindi naging tayo ang wakas na aking pinangarap, may sarili pa rin akong buhay na naghihintay na mag-isulat. Magsimula muli na yan sa sarili ko. Maglaho na sana ang sakit. Maglaho na sana
ang takot. Yeah. Gusto kong maglaho ang mga gabing walang pahinga, ang mga tanong na paulit-ulit bumabalik sa aking isipan. Gusto kong mawala ang mga bakas ng ating kahapon, ang bawat lugar na nagpapaalala kung paano tayo nagsimulang mangarap noon. Gusto kong maglaho ang mga salitang hindi nasabi, ang mga pangakong naiwan sa pagitan ng ating mga sandali, ang mga plano na hanggang ngayon ay nakasabit sa hangin, at ang mga pangarap na hindi natin alam kung saan dapat dalhin. Hindi dahil gusto kong burahin ang naging buhay, hindi dahil wala nang halaga ang mga araw na minsan nating pinagsamahan. Gusto ko lamang huminga ng walang bigat sa dibdib. Gusto kong gumising isang araw na hindi na sakit ang unang mararamdaman ng isip. Napagod akong bumalik sa parehong alaala, napagod akong hanapin ang sagot sa bagay na wala nang sagot talaga. Napagod akong tanungin kung saan tayo nagkamali. Ngayon gusto ko namang malaman kung paano ako mabubuhay nang hindi ka hinahanap sa gabi. Maglaho na sana ang sakit, maglaho na sana ang takot, maglaho ang mga tanong na matagal nang walang sagot. Kung hindi na kita kayang ibalik, kung hindi na natin kayang magsimula, hayaan mong dating ako ang tuluyang maglaho sa alaala. May mga araw na akala ko ay maayos na, pero isang simpleng kanta ay ibinabalik lahat ng nawala. Isang amoy, isang lugar, isang lumang larawan, at biglang bumabalik ang taong matagal kong pinilit takasan. Hindi ko alam kung bakit ganon ang puso kapag gusto mong kalimutan, lalo nitong binabalikan ang nakaraan mo. Kapag pinipilit mo maging matatag, mas nararamdaman mo kung gaano kalalim ang sugat na matagal mong tinatakpan. Kaya hindi na ako lalaban sa bawat alaala, hindi ko na pipilitin ng isip na kalimutan ka agad ng kusa. Hahayaan ko lumipas ang bawat sakit hanggang sa isang araw marinig ko ang pangalan mo nang wala ng bigat sa dibdib. Hindi ko kailangang magalit upang tuluyang makaalis, hindi ko kailangang sisihin ka upang malaman kung tapos na ang lahat. Hindi ko kailangang sirain ang magandang bahagi ng ating kwento. Kailangan ko lamang tanggapin na ang magandang simula ay maaari ring magkaroon ng wakas. Maglaho na sana ang sakit, maglaho na sana ang takot, maglaho ang mga tanong na matagal nang walang sagot. Kung hindi na kita kayang ibalik, kung hindi na natin kayang magsimula, hayaan mong ang dating ako ang tuluyang maglaho sa alaala. Maglaho ang takot na hindi na ako mamahalin, maglaho ang paniniwalang ikaw lang ang taong kaya kong piliin, maglaho ang ugaling laging humihingi ng dahilan, maglaho ang sarili kong natutong mabuhay para lamang sa ibang pangalan. Maglaho ang mga gabing naghihintay sa telepono, maglaho ang pag-asang baka bigla kang magparamdam sa mundo ko, maglaho ang pagnanais na malaman kung nasaan ka, maglaho ang pangangailangan malaman kung masaya ka nang wala ako sa tabi mo ngayon. Hindi ko na kailangan ng balita tungkol sa buhay mo, hindi ko na kailangan malaman kung sino ang kasama mo, hindi ko na kailangang ihambing ang sarili ko sa bagong mundo mo. Dahil ang buhay mo ay iyon, at ang buhay ko ay kailangan ko ring buuin ang buhay. Hindi ko sinasabing hindi kita minahal, hindi ko sinasabing hindi naging totoo ang bawat araw na pinagsamahan. Sinasabi ko lamang na may hangganan ng paglingon, na dumating ng oras para harapin ko naman ang sarili kong panahon. Kung may bahagi man ng puso kong ayaw pong bumitaw, hindi ko na ito pipilitin, pero hindi ko rin hahayaang mamuno sa aking buhay. May mga sugat na kailangan lamang ng panahon, hindi kailangan ng panibagong tao upang mapatunayan na kaya kong mabuhay muli. Hindi ako maghahanap pagkat nagkapalit, hindi ko gagamitin ang bagong pag-ibig upang takpan ang lumang sakit. Gagaling muna ako sa sarili kong paraan bago muling magbukas ng pinto para sa ibang taong maaaring dumating sa buhay ko balang araw. Gusto kong maglaho ang versyong kung laging nakatakot maiwan, ang taong naniniwalang kailangan ng bago para lamang mahalin ang tunay, ang taong nakakalimot sa sariling pangarap.
pagkatapos ng pagkawala mo. Maglaho na sana ang sakit, maglaho na sana ang takot, maglaho ang mga tanong na matagal nang walang sagot. Kung hindi na kita kayang ibalik, kung hindi na natin kayang magsimula, hayaan mong ang dating ako ang tuluyang maglaho sa alaala. At kung dumating man araw na tuluyan na mawala ang sakit, hindi ko sasabihin na talimutan kita, dahil hindi na ako nasasaktan. Sasabihin kong natutunan kong tanggapin na may mga taong mahalaga, kahit hindi na kasama sa susunod na bahagi ng buhay natin.